pera ng gobyerno eh. Diyan sa ganda baba eh. Diyan makita lahat. Merry Christmas! In 4th of July. 4th of July. Woo! Yan, kapag-ikot sila dito. Walang ingay. Konti lang. Ganda. Ngayon lang yan nagpaputok dyan ha? Wala na, hindi na mapigilan ng pulis eh. Dati may narumurunda na pulis, ngayon wala na. Tago na sila eh. Kasi ba baril na ginagamit niya eh. Ano nangyari sa... Dyan sa... Yan pa rin. Yung malalakas na putok yan siya galing sa kanila eh. Yes sir, 10 o'clock.
Wala na. Tabi ko ng sakyan na ilalagay. Wala yun. Hindi na sa pakutot. Doon sa Jones Beach, punta ka doon. Doon, sa Puerto Milton. Grabe. Yun, nasa yung sa 5th Avenue. Sa 5th Street. Noon dati sa taas ng building yun meron, pinagawa lang sila eh. Pagod. Ilang minuto na. Putulin natin ito, wala na.